Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tutong. Taong 1969, Kabangahan, Surigao del Sur. Itong mga panahong ito, nakatira sa tabi ng sapa ang pamilya nila Tutong. Pangingisda ang pangunahin nilang hanap buhay, pero sa oras na sumasapit ang koprahan ng nyog, lahat sila ay abala sa pangunguhan nito. May malawak kasi silang nyogan sa unahang bahagi ng kanilang tahanan na siya namang ginagamit nila pambenta. Taon-taon ang kanilang inaani, ibinubuhos lamang nila sa kanilang mga pangangailangan, kagaya ng mga damit, mga sangkap ng pagkain, at materyales para sa pagpapanatili ng kanilang tahanan. Napakahirap ng buhay sa Kabangahan, Pinuno. Bukod sa liblib ito na lugar, milya-milya ang layo nito sa mismong baryo. Ayon kay Tutong, tatatlong pamilya lang silang naninirahan sa lugar na yon. Yung sumunod sa kanila, ang bahay ng tiyuhin niyang si Sagit, tapos 1 milya mula rito, matatagpuan ang bahay ng pamangkin ng kanyang ama na si Itom. Dati katabi lang nila ang pamamahay nito. Pero dahil sa kakaiba nitong pag-uugali, nakiusap doon ang tatay niya na kung maaari lumayo yun sa kanila. Bukod kasi sa napakabastos nito sa paligid, sobrang baho ng kanilang bahay na kahit ilang metro na ang layo nito sa kanila, nakakapasok pa rin doon ang amoy. Muntik-muntika na nga silang magkasakit dahil doon. Kaya nung hindi na ito makayanan ng kanyang ama, nagdesisyon na yung makiusap sa pamangkin niya. Wala naman yung naging problema. Kahit papaano, aminado rin naman ito sa mga kalat nila. Imbes din na makipagmatigasan, pinili na lamang nitong sumunod. Dagdag pa ni Totong na, noong malapit lang sa kanila ang tiyuhin niyang si Itong, marami siya roong napapansing kakaiba. Hindi kagaya nila, hapon lang yun kung lumalabas ng bahay. Palagi rin niya yung nakikitang nagdadala ng supot-supot na uling na animoy yon ang nagsisilbi nilang pagkain. Madalang din yun kung pumunta sa kanila tapos yung palagi lang nitong kausap, yung tatay niya. Ilang beses na rin niya yung sinubukang kausapin pero sa hindi malamang dahilan, umiiwas ito. Subalit kapag wala na talaga yung maipapalusot, nakayuko yung nakikipag-usap sa kanila. Gabi-gabi rin sila noong nakakarinig ng huni ng uwak. Tapos ang mas malala pa, madalas napapansin niya na halos doon na yun mamugaran sa kanilang lugar. Pero alam niyo, Pinuno, magmula noong umalis itong si Itom, nawala na rin ang mga uwak na yon. Dahil sa mga nangyari, hindi niya maiwasang mapaisip na maaaring alaga yon ng pamangkin ng tatay niya. Sa paglipas pa ng mga araw, naging maayos naman ang lahat. Bale, bumibisita lang yung tiyuhin niya kapag koprahan ng nyog. Pero kung wala yung pakay, ni anino nito hindi mo talaga makikita. 2 araw bago sumapit ang koprahan, matyaga nang iniikot nilang mag-aama ang kabuuan nilang lupain. Sa kanilang pagmamasid sa paligid, wala naman silang napansing kakaiba sa mga nyog na kukunin nila. Hindi rin sila nakakita ng senyales ng pagnanakaw, kaya na may inaasahan nilang malaki ang makukuha nilang ani. Makalipas pa ang ilang oras nilang paglilibot, nagdesisyon yung tatay niya na bumisita sa bahay ni Itong. Nataon kasing malapit na yun doon, kaya na may pinili nilang dumaan. Sa isip-isip ng kanyang ama, wala naman silang gagawin, kaya mas mainam na makausap niya ang kanyang pamangkin
ukol sa nalalapit na pagkokopra. Maaari kasing hindi nito alam ang gagawin nila dahil hindi yon ang araw na inaasahan nila. Nang marinig naman ni Totong ang sinabi nito, tahimik lang naman siyang sumunod. Bale, yung kasama nila noon, yung tatay niya tapos yung dalawa niyang nakatatandang kapatid. May dala-dala rin sila noong mga panggapas at bayong na siya namang kalimitan nilang pinaglalagyan ng mga bagay na pwede nilang mapakinabangan. Hindi naglaon nang marating na nila ang bahay ng tiyuhin niya na sipat nila itong bumibiyak ng mga panggatong. Kasama nito ang anak nito na napakadungis din ng itsura. Hindi man sa pamimintas pinuno, ang paningin ni Totong sa mga ito parang hindi naliligo. Makalipas pa ang ilang minuto, nang masipat naman sila nito, agad naman sila nitong sinalubong habang nagwiwikayon sa tatay niya ng, "Ang aga ng pagbisita niyo ah. May tatrabahuhin ba tayo, tiyo?" Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi nito, tumangulang naman yon habang sumasagot sa pamangkin niya ng, "Kuprahan bukas. Pumunta ka ng maaga. Nga pala, kumusta na kayo rito? Mag-iisang buwan na rin hindi kayo rito nakakabisita. Pasensya ka na pamangkin ha. Alam mo namang marami rin kaming ginagawa." Pagkarinig naman ni Itom sa sinabi nito, ngumiti lang naman yon habang inaabisuhan silang pumasok na muna sa loob ng bahay nito. Hindi naman tumanggi noon ang ama ni Totong, kaya agad din naman silang sumunod dito. Pagpasok naman nila sa loob, unang bumungad sa kanila ang halos hindi malinis-linisang kalat. Yung mga damit nitong hindi nilalabahan, nagkalat lang sa sahig, kalakip yung mga buto ng hayop na kanilang kinain. Tambak din ng mga pinggan at baso nila sa mesa na halos inaamag na. Ang mas matindi pa sa lahat, nangangalingasaw yung bawat silid. Hindi niya mawari kung ano yon pero base sa kanyang naamoy, dumi yon ng tiyuhin niya. Pagdating naman nila sa isang maliit na sala, paisa-isa nang nagpaalam na lalabas yung mga kapatid niya. Siya naman noon, kahit nasusuka na, nagpumilit pa ring magpaiwan. Bukod kasi sa may mga bagay siyang gustong malaman, nababalot ng misteryo ang kanyang pagkatao sa oras na nakikita niya yung tiyuhin niyang yon. Pagkaraan pa ng ilang minutong pakikipag-usap nito, napansin naman niyang dumaan yung dalawa nitong anak. Ang babata pa ng mga anak nito, na sa estima ni Totong, edad 3 hanggang 5 anyos pa lamang noong mga panahong yon. Kung titingnan, wala ka naman doong mapapansing kakaiba. Pero kapag tinitigan mo ito, doon mo makikitang bukod sa malnutrisyon nitong pangangatawan, nangingitim din ang kanilang mga ngipin at dila. Sa puntong yon, halos hindi maisip ni Totong kung bakit yon nagkaganon. Sa isip-isip nga niya, may sakit ang mga ito pero pinigilan na lamang niya ang kanyang sarili na magsalita para naman hindi mabastusan sa kanya yung tiyuhin niya. Kalahating oras pa ang dumaan. Nasanay na ang kanyang ilong sa kakaibang amoy. Mas lalo ring nag-iba noon ang kanyang nalalanghap nang lawayan siya ng tiyuhin niya sa kanyang noo. Ayon dito, kaya niya ginawa ang bagay na yon ay para maging komportable naman siya kahit papaano. Matapos naman itong gawin ng ganoong bagay, gulat na gulat naman si Totong nang maramdaman niyang epektibo nga ito. Matapos naman itong gawin ng tiyuhin niya, ipinagpatuloy lang nito ang pakikipag-usap
na para bang ordinaryo na lamang yun para sa kanila. Maya-maya pa, nang maibahagi na ng tatay niya ang lahat ng bagay na kinakailangan nitong malaman, hindi na rin sila nagtagal sa mismong pamamahay nito. Sige ho, tiyo. Bukas na bukas pupunta kami. Mag-iingat ho kayo sa inyong pag-uwi. Wika ni Itom paglabas nila ng bahay. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, tumango lang naman yon habang tahimik na naglalakad papalayo. Pagramdam naman nilang ilang milya na ang layo nila sa bahay ng tiyuhin niya, doon na siya nagsimulang magtanong ukol sa mga kakaibang bagay na ipinakita nito sa kanya. Hindi kasi siya noon makapaniwala na gano'n na lamang kadali ang pagpawi ng amoy na kanyang nalanghap noong mga oras na yon. Dahil sa kanyang sinabi, napangiti lang naman ang tatay niya habang sumasagot sa kanya ng, hayaan mo yung tiyuhin mo. Huwag mo nang intindihin. Mas matindi pa sa inaakala mo ang inililihim niyang pagkatao. Pagkabanggit naman ng kanyang ama sa mga katagang yon, mabilis naman yung naglakad na para bang may malalim itong iniisip. Si Totong naman, tahimik na sumunod dito habang pilit inaalala yung mga nangyari sa bahay nung tiyuhin niya. Kinabukasan, mag-aalas 5 pa lamang ng umaga, nandun na itong si Itom. Kasama niya noon ang kanyang mag-ina, gawa ng wala itong maiiwan sa bahay nila. Pagsilay naman doon ng tatay niya, agad naman nila yung niyayang kumain. Pero nang marinig nito ang kanilang sinabi, nagrason yung busog pa. Siyempre, di naman nila ito pinilit, gawa ng yung mukha noon ni Itom parang hindi na maipinta. Yung tipong nakangiti lang yun sa kanila pero sa loob-loob nito may dinadala yung malaking problema. Pagtungtong naman ang oras ng kanilang pagkokopra, naging maayos naman ang lahat. Kung trabaho lang, napakabilis ng tiyuhin niyang yon, kaya mula umaga hanggang hapon, nakuha na nila ang mga nyog na kanilang kinakailangan sa kopra. Matapos ang buong araw na trabaho, inabisuhan ng tatay niya si Itom na bumalik kinabukasan. Tumango lang naman ito, pero hindi na yun sumipot. Sa pangungopra kasi, inaabot ng ilang araw bago mapatuyo ang mismong bunga ng nyog. Di naman kasi yun maaaring ibenta ng may balat, gawa ng napakababa ng presyo nito. Kaya upang mas malaki ang kanilang kikitain, niluluto nila yon sa ilalim ng lupa sa loob ng ilang araw. Halos 4 na araw din sila noong naghintay pero hindi na bumalik yung tiyuhin niya. Sinubukan pa nila yung puntahan sa bahay nito, subalit sa kasamaang palad, hindi sila nito pinaunlakan. Ang tanging nasipat lamang nila doon ay yung mga anak nitong nakaupo sa tabi ng kubo, tulalang pinagmamasdan ang buong paligid. Humpak na rin ang tiyan nito at sa estado ng mga batang yon, parang hindi pa yon kumakain. Gayunpaman, nais man nila yung tulungan, hindi sila pinaunlakan ng tatay nila. Kabisado kasi nito ang pag-uugali ni Itom, kaya na may imbis na magtagal, minarapat na lang nilang umuwi. Pagdating naman nila sa kanilang tahanan, bigla naman yung lumapit sa kanya habang pabulong na nagwiwika ng, isama mo yung kuya mo sa pinaglulutuan natin ng kopra. Lahat ng mga nakasakong balat ng nyog doon, kuhanin ninyo. Dalhin nyo rito. Huwag kayong magpapagabi at maghihintay ako sa inyo. Nang marinig naman ni Totong ang sinabi nito, hindi na rin siya nagdalawang isip na sundin ang sinabi ng kanyang ama. Sa pamamaraan kasi ng pananalita nito, alam niya sa kanyang sarili na may hindi magandang mangyayari.
Hindi naglaon. Nang makauwi na sila, lahat ng balat ng niyog sinunog ng kanyang ama. Halos malunod na nga sila noon sa usok pero tiniis talaga nila ito. Wala naman silang pagpipilian, gawa ng tatay nila ang may gawa ng bagay na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, tahimik naman niya yung pinagmasdan. Alam niya kasi, kalimitan lamang yung ginagawa ng tatay niya tuwing may itinataboy yung aswang. Ang hindi niya lang maisip, bakit sobra-sobrang balat ng nyog ang ipinakuha nito? Kalimitan kasi, dadalawang piraso lamang ang sinusunog nito. Tapos yun ang ipapausok nila sa bahay. Pagtungtong naman ng alas 5, patuloy pa rin ito sa pagsusunog. Nang hindi na niya maatim ang kanyang mga nakikita, lumapit na siya rito para makipag-usap. Tay, hindi pa ba kayo tapos dyan? Tama na ho yan. Alam mo naman yung bunso natin may hika eh. Baka kung anong mangyari sa kanya kapag tumagal pa ang paglanghap niya ng usok. Wika ni Totong sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, seryoso naman yung tumitig sa kanya habang sumasagot ng, "Tumingin ka sa ibabaw, tsaka mo sabihin sa akin yan. Gustuhin ko man na itigil ito, hindi yun pwede. Anak, sabihan mo yung nanay mo, konting pagtsatsaga pa." Pagkarinig naman ni Totong sa mga katagang yan, agad naman siyang sumilay sa langit at mula roon, nakita niya ang 3 malalaking banog na kanina pang paikot-ikot. Hindi niya mawari kung ano ang mga nilalang na yan, pero napakalalaki nito. Tipong hindi yun ang tipikal na ibon na basta-basta mo lang makikita. Kahit ilang metro ang taas nito sa kanila, hindi niya maipagkakaila ang talas ng mga kuko nito. May mga naaamoy din siyang kakaibang baho sa hangin na ayon sa tatay niya, amoy yon ng mga nilalang na yon. Matapos naman niya itong makita, nagmamadali naman siyang bumalik sa kanilang pamamahay para abisuhan ang kanilang pamilya. Lahat sila pinuno, nakita yung mga banog na yon, kaya na may umaga pa lang nakasarado na sila. Yung kanila namang padre de pamilya, nasa labas, paulit-ulit na pinagmumumura ang mga nilalang na yon. May dala-dala rin itong bolo na animoy handa yung makipaglaban kung sakali mang bumaba ang nilalang. Lumayas lang yung 3 banog nang tuluyan ng binalot ng kadiliman ang buong paligid. Dala naman ng matinding pagkabahala ng tatay niya, gumawa yun ng isang malaking siga sa labas. Yung mga balat naman ng nyog, tinipon ito sa gilid ng bahay upang madali nila yung makuha sa oras na magpapausok sila. Nakabaligtad din ang mga walis tingting nila sa labas, gawa ng naniniwala ang tatay niya, isa yung pantaboy at pangontra sa mga aswang. Pagpasok naman ito sa loob, agad naman yung nakipag-usap sa kanila. Lahat ng napansin at nalaman nito, walang pagdadalawang isip nitong inihayag. Ayon kay Totong na, ang mga revelasyon noon ng kanyang ama, hindi niya talaga inaasahan. Iisang tao lang kasi ang pinagdududahan nitong aswang. At yun ay walang iba, kundi yung tiyuhin niyang si Itom. Base sa salaysay nito, kaya niya yun na lamang aswang ay dahil sa yumaong ama nito. Noong kapanahunan kasi ng ama ni Itom, maraming tao doon ang may galit at nagrereklamo. Isa rin yun sa mga dahilan kung bakit napilitan silang lumayas ng baryo. Mariin din itong inilahad, pamilya ni Itom ang may kasalanan ng lahat. Kung sana, hindi yun naglikha ng gulo sa baryo,
hindi sana sila mapapalayas doon. Dagdag pa ng kanyang ama na ilang beses na nila itong sinubukang itakwil, pero patuloy pa rin yung bumabalik at bumabalik sa kanila. Nangako rin yung magbabago na, kaya syempre binigyan nila ito ng ikalawang pag-asa. Yun nga lang, kahit anong pamamaraan ang pangungumbinsi nito, hindi pa rin gaanong naniniwala yung tatay niya. Alam kasi nito na kung talagang totoo yun sa mga bagay na sinasabi nito, tatalikuran nito ang pagiging aswang nito. Ilang beses na rin nila yung binigyan ng pagkakataon pero hindi pa rin yun nagbago. Siguro wala na naman yung makain, kaya dito nang gugulo. Pesteng itom talaga yan. Hindi talaga masabihan. Kung buhay lang yung tatay niya, may paglalagyan talaga siya. Galit na wika ng tatay niya. Nabanggit din ito sa kanila ang galit na kasalukuyan nitong nararamdaman, gawa ng sa kabila ng pagtulong niya sa kanyang pamangkin, pilit pa rin sila nitong tinatraidor. Nang marinig naman nila Tutong ang sinabi ng tatay niya, doon nila nakumpirma na totoo ngang aswang yung tiyuhin nila. Ang hindi lang nila noon maisip, bakit hindi sila nito nakikilala? Dahil sa kanilang sinabi, napilitan namang sumagot ang tatay nila ng, sa kadahilanang mahihina ang kaluluwa nila para makontrol ang kanilang bertud. Sa oras na sila'y gutom, kaisipan ng isang halimaw ang pumapangibabaw sa kanilang wisyo. Hanggat hindi sila nakakakain ng sapat, mananatili sila sa ganoong estado. Noong nagdaang araw ko pa yan napansin, siguro may iniiwasan siya sa baryo. Matapos naman itong makapagwika, inabisuhan sila nitong wag nang lumabas. Matulog ng maaga, tapos anuman ang marinig nila, ipagsawalang bahala yon. Nang makapagbigay na yon ng abiso, dali-dali naman itong nilibot ang kanilang tahanan para isara ang mga dapat isara. Sa paglalim ng gabi, tahimik na ang lahat. Magkakatabi lang silang natutulog noon ang kanyang mga kapatid, kaya naman yung mga nakatatanda sa kanya, kanina pang nagpapahinga. Yung nanay naman niya, tulog na, pero yung tatay niya nakaupo pa rin sa harapan ng gasera. Pagsilay naman niya rito, dahan-dahan naman siyang bumangon upang doon ay lumapit. Nang masipat naman siya ng kanyang ama, patay mali siya lang naman yung tumingin sa kanya. Magbabandang 10:00, napakaraming tunog sa labas silang naririnig. May mga huni ng palaka, ibon, kuliglig, at iba pang mga insektong kusang lumalabas tuwing tumitila ang ulan. Noong una, inakala niyang pangkaraniwan lang yon. Pero pagkalahad ng tatay niya na mga alaga yun ni Itom, doon na siya binalot ng matinding takot sa katawan. Ibinahagi din ito sa kanya ang tungkol sa kadahilanan nito kung bakit gustong-gusto sila nitong patulugin ng maaga. Ayon sa tatay niya, imposibleng hindi dumayo sa kanila ang pamangkin niya, gawa ng isa ang kanilang tahanan sa pinakamalapit na lugar na maaari nitong puntahan. Pagtatapat pa nito, susubukan at susubukan sila nito dahil desperado na ang taong yon na kumain ng karne ng tao. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, bahagya naman silang napatahimik nang may marinig silang naglalakad sa labas habang umaangil. Akala nga niya noon, isang ligaw na hayop lamang ito, pero pagsilay naman nila sa siwang, tumambad sa kanila yung nilalang na naglalakad ng patuwad. Walang sabi-sabi, agad namang kinuha ng tatay niya ang sundang na nakasuksok sa dingding, sabay hasa nito.
Pabulong din itong pinagmumura ang nilalang na yon, nang sa gayoy hindi siya marinig ng mag-iina niyang nagpapahinga na. Sa loob ng ilang minutong pakikipagtagisan sa nilalang, hindi pa rin nila ito maitaboy-taboy. Nagsindi na rin ng balat ng niyog sa loob ng bahay ang kanyang ama, pero mas lalo lang yung lumalapit. Maya-maya pa, tumahimik ang buong paligid. Yung huni ng mga kuliglig, bigla na lamang nawala. Ang tanging naririnig na lang nila noon, walang iba kundi ang malakas na simoy ng hangin. Sa bawat pag-ihip nito, unti-unti nitong iniaangat ang mga bintana nila. Akala nga noon nila Totong, kagagawan yon ng kalikasan, pero ilang segundo pa ang dumaan, kitang-kita nila ang pagpasok ng isang nangingitim na kamay sa loob ng bahay nila. Nataon naman yung malapit sa sala at sa gasera, kaya agad yung napansin ng tatay niya. Dahil dito, dahan-dahan naman sila doong lumapit. Kahit binabalot na ng takot ang kanilang mga katawan, pinili nilang maghintay. Alam kasi ng kanyang ama na maglalabas siya ng dila, at pagkaraan pa ng ilang minuto, hindi nga ito nagkamali. Habang gumagapang ang malahiblang dila ng nilalang na yon, dahan-dahan naman itong inihanda ang kanyang sundang. Pag-abot nito sa may bandang mesa, walang habas naman niya itong pinagtatataga, dahilan para magising yung mag-iina niya. Pagramdam naman ng nilalang sa naputol nitong dila, mabilis naman yung kumaripas ng takbo habang umiiyak. Akala nila doon na magtatapos ang lahat, pero habang tumatagal, mas lalo pang tumitindi ang kanilang mga nararamdaman. Gising na noon yung mga kapatid ni Totong, kaya na may lahat ng kanyang naririnig, saksi ang mga ito. Ayon sa kanya, pagtakbo ng nilalang na yan, may 2 pang aswang na tumalon sa itaas ng bahay nila. Paulit-ulit nitong binutasan ang kanilang mga bubong, pero hindi nila yon nagawa. Sa bawat pagkalmot kasi nila rito, di naman nila maiwasang makaramdam ng sakit dahil sa mga walis tingting na nakatayo ng pabaliktad sa labas ng bahay nila Totong. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman ng mga itong hindi nila yon kayang butasan, nagpaikot-ikot na lamang sila sa bahay na yon. Habang ginagawa nila ito, panay naman ang kanilang pag-aatungal na para bang sinisindak nila yung mga taong naninirahan sa loob. Dahil sa mga nangyari, hindi na nakapagtimpi pa yung tatay niya. Bagaman wala itong kapasidad na lumaban sa mga nilalang na yan, ipinangako nito na bukas mismo, dadalhin nila sa pamamahay ng mga ito ang hinahanap nilang gulo. Nagdesisyon na rin yung papatayin niya ang kanyang pamangkin, anuman ang gawin nitong pagmamakaawa sa kanyang harapan. Matapos naman niyang mailahad ang mga bagay na yan, matyaga naman silang naghintay sa oras ng paglisan ng mga nilalang. Ayon sa kanya, inabot pa ng 3:00 ng madaling araw bago nito nilubayan ang bahay nila. Kinabukasan, di pa man sumasapit ang bukang liwayway, humingi ng tulong ang tatay niya sa tiyuhin niyang si Sagit para paslangin yung aswang na gumagambala sa kanila. Maging ito man kasi, aminadong nagambala nung nilalang nung nagdaang gabi. Nabanggit din ito sa kanila na maging yung pamamahay nila hindi din ito pinatawad. Dahil sa kanilang mga naranasan, agad naman silang pumanhik sa pamamahay ni Itom para dalhin ang gulong hinahangad nito. Hindi naglaon, nang marating na nila ang pamamahay ng tiyuhin niya, nadatnan nila yung nakaupo sa labas ng bahay nito, nanginginig ang buong katawan, tapos parang aligaga.
Pagsilay naman ito sa kanila, nagmamadali naman yung lumapit para magpaliwanag. Pero di pa man yun nakakapagsalita, para itong baboy na inundaya ng saksak ng tatay niya. Pagbawi naman ito sa hawak nitong punyal, walang awa naman niya yung ginilita ng leeg. Binali niya rin ang mga kamay nito upang masigurong hindi na yon makakalaban pa. Nang masipat naman yun ng tsuhin niyang si Sagit, mabilis siyang pumasok ng bahay para paslangin yung mag-ina ni Itong. Mabigat man yun para sa kanila pero alam nilang yun lamang ang paraan para malunasan ang sakit ng kanilang kadugo. Nakakapangsisi man, hindi na nila pinaabot sa puntong sila ang mabibiktima ng mga ito. Matapos ang pangyayaring yan, sinunog nila ang bangkay nung mag-iina. Lahat ng gamit nito wala silang itinira, nang sa gayoy madali nila yung mailibing sa limot. Magmula nun pinuno, wala nang nagparamdam na aswang sa kanilang tahanan. Naging mas magaan na rin ang kanilang pamumuhay, gawa ng hindi na sila sinasawsawa ng masasamang enerhiya. Ngayong matanda na itong si Totong, kailan may hinding-hindi niya pa rin nakalimutan ang kanyang karanasan tungkol sa kanyang tsuhin na si Itom na walang sinasanto. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sobrang galing ng kwento na to. Paano ko nasabi? Pansinin ninyo yung buong kwento umikot lang sa kanilang magkakamag-anak. Andun yung biktima, andun yung nambibiktima, tapos nandun yung tutulong sa nabiktima. Ang galing nun, parang umikot lang talaga dun yung buong kwento Pero ang lalim, 'di ba? Tsaka ang bigat din ng bawat eksena. Kasi kayo isipin ninyo, kamag-anak nyo aswang, manggagamot ka. Ang tagal ng pinagsamahan ninyo kahit na puro negatibo yung nararamdaman nyo sa kanya, pero hindi pa rin may pagkakaila na kamag-anak mo yun Tas pinatay mo. Alam nyo ba kung gaano kabigat na desisyon yun bilang isang antingero o manggagamot na pumatay ng isang kamag-anak na aswang? Pero wala naman silang magagawa kasi yun ang iniatang sa kanila ng Panginoon na misyon. Diba? Kaya nasabi ko talaga na ang galing ng kwento na to. Isipin niyo ang liit lang nung mga kaganapan, ang liit lang nung lugar, pero ang tagal inabot nung kwento. 'Di ba? Ang hindi ko lang maintindihan. O nga pala, balikan ko lang din, no? Tsaka kayo, alam ko, karamihan sa inyo first time to na narinig. Na kapag mahina yung kaluluwa mo, tapos sinasapawan ka ng demonyo kasi nga aswang ka, hindi mo nakilala kung sino yung mga kamag-anak mo. Pati sila tataluhin mo basta makakain ka lang. 'Di ba? Wala silang pinagkaiba dun sa mga talagang mababangis na hayop, yan mga leon. Walang amo-amo diyan kapag gutom yan. 'Di ba? Ngayon ko lang ulit yata narinig to sa tinagal-tagal ko ulit na pagkukwento. Pero make sense 'Di ba? Aswang nga sila kumakain sila ng tao Pero yung puso, isip nila nawawala pala yon kapag nakakaramdam na sila ng sobrang gutom. O baka dito lang sa lahi ni Itom. 'Di ba? Di natin masasabi kasi alam naman natin sobrang daming kategorya. Sobrang daming sanga ng lahi ng aswang. So, mahirap siyang ipaliwanag, mahirap siyang i-connect-connecta. Pero yun nga, dito ko lang rin na-realize na oo nga kapag nakakaramdam to ng gutom, kahit nga yung kapitbahay, 'di ba? Kasi kasabihan nating mga Pilipino, pag yung tipikal lang na aswang, hindi nananalo ng kababaryo. Kasi nga ayaw silang pagbintangang aswang sila. Pero paano pag nakaramdam sila ng sobrang gutom? Talo-talo na 'yon. 'Di ba? So para sa akin overall, ang ganda ng kwento na to. Maraming realization, tsaka siksik. Sa akin lang 'yon. Kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.